Yun, yan oh. Oh. Siling labuyo. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang tanghali. Kukuha po tayo ng talbos kamuting kahoy. Ayan mga kasinag oh. Nakita nyo yan? Kung maalala nyo, ito yung tinanim ko dati. O ngayon mga kasinag, malalaki na oh. Di ba? Pwede nang bunutin. Sa masusunod na araw, try nating magbunot ng kamuting kahoy kung may laman na. At gagawa tayo ng puto or kung anong merendalan dyan na pwedeng gawin. Kayo ba makasinag? Naka-try na ba kayong makapagulay ng talbos kamuting kahoy? Napakasarap niyan mga kasinag. Manguha muna tayo at ipakita ko sa inyo kung paano magluto ng talbos kamuting kahoy. Napakasarap niyan mga kasinag. Kuha muna tayo. Yan o. Yan. Kunin natin ang kunin yan. Yan pa. Yan. Natapos na tayo manguha ng talbos kamuting kahoy. Ay papakita ko sa inyo ang proseso kung paano mga kasinag ang paggulay nito. Ito na mga kasinag yung kinuha natin talbos kamuting kahoy. Ganyan siya karami. Sa pagkuha nyo mga kasinag ng talbos kamuting kahoy, i-check nyo rin masyado na wala siyang mga tipaklong, walang mga gagamba. Yung iba kasi binabahayan ito ng mga tipaklong, gagamba. Baka may mga nakabalot sa ganito na mga gagamba o tipaklong, magkakameron agad ang bangot ang inyong gulay. Baka ganyan mga kasinag, lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan natin asin yan. Tapos gumusin natin. Gaya lang mga kasinag ha. Ayan o, nakapalabas na natin yung kanyang katas. Ganito ang gawin yung mga kasinag ha. Ayan, pigain yung ganyan o. Nalumabas yung mismong katas nya. Hindi tayo nakadalagyan. Dito lang natin ilagay sa pitsil na pinaglagyan natin kanina. Yan. Okay na. Ayan naman kasi yung katas nya oh. Tapon natin yan. Tapos ito huhugasan natin. Yan, hugasan natin itong mga kasinag. At mag-ready na tayo ng sangkap. Tapos gata. Ganyan lang yung mga kasinag. Ito na mga kasinag yung ating gulay. Ilagay natin yung ating mga ricado. Ayan, ilagay natin tanglad, kunting bawang, tapos sibuyas. Tapos yung gata mga kasinag, ilagay na rin natin. Yung pangalawang gata ito mga kasinag. Yung unang gata, yung liputok, mamaya natin ilalagay mga kasinag pag luto na siya. Takpan muna natin. Ayusin natin ang gatong. Masyadong mahangin. Buksan natin. Tingnan natin kung iga na. Yun. Yun, malapit na yun. Iga na mga kasinag. Yan, naiga na po yung ating gulay. Yung unang sabaw natin, wala na. Ngayon, ilagay na natin itong liputok. Ito na po yung liputok natin. Ito yung unang gata. Ayan oh. Yan. Naparami. Okay lang yan. Papaiga-igahin lang natin mga kasinag. Tapos itong pansahog natin, yan oh, ligo. Itong isasahog natin mga kasinag. Yun, yan oh. Oh. Yun. Nag-shoot pa yung ating takip, sumama.
Tapos gatungan natin. Halo-haluin natin mga kasinag ha. Yan. Ayusin natin ang gatong. Wala lang gatong para maluto na. Baka ulan-ulanin tayo eh. Antayin lang natin mga kasinag na maiga-iga yan. At shareable na yan, luto na yan. Nag-iisa lang kasi ako dito sa bahay mga kasinag. Wala si Mrs. Tapos yung mga bata nasa school. Sulo-sulo lang ako dito sa bahay. Solo fly tayo ngayon sa paggugulay. Wala kasi ako makatulong mga kasinag. Walang magbibideo sa akin. Kasi solo lang nga tayo dito sa bahay. Kaya ayan o, yung ating gulay. Ganyan lang mga kasinag ang pagluluto ng talbos kamuting kahoy. Kailangan pipigaan niya lang po. Yun lang po ang sekreto nun para hindi mapait. Tapos sa paggata naman mga kasinag, ang sekreto niyan yun liputok. Yung liputok po na tinatawag, yun yung unang gata. Ilalagay niyo yun mga kasinag pag naiga na yung ikalawang gata. Yun ang mas malasa. Yun ang magpapasarap dito. Kahit sa gulay mga kasinag, ganun po ang ang tamang paggata. Kasi yung iba kasi pag nagagata, isang gataan lang, liputok agad. Hindi ganun mga kasinag. Pag ganun kasi ang ginawa nyo, malabnaw at walang gaano lasa ang gata. Hindi kagaya nung lutuin mo muna sa ikalawang gata, tapos sa pagluto na saka mo ilagay liputok. Doon yung malalasahan ang tunay na sarap ng ginataan. Habang nakasalang yun mga kasinag, kukuha tayo ng sili. Ayan oh, nakita niya. Lalagyan natin ng sili yun. Maluluto na rin naman yun eh. Ilagay natin itong sili oh. Walang hinog. Tama na yan mga kasinag. Baka masubrahan ang anghang. Ayan o. Ilagay natin itong sili. Siling labuyo. Kukulo na. Halo-haloin natin hanggang sa maiga-iga siya mga kasinag. Ayan mga kasinag, naiga-iga na siya. Okay na yung sabaw na yan. Tirahan na ba natin ng sabaw? Okay na mga kasinag, luto na. Okay. Ayan, magsundo muna tayo. Tama-tama mga kasinag, hibas ang dagat. Kung malaki naman ang tubig dagat, hindi tayo makakatawid. Buti na lang hibas. Sayang kung wala sanang lakad si Mrs. mga kasinag, nakapunta naman sana tayo sa hibasanan dyan sa Atihan. Nakapagkuha naman sana tayo ng mga laman dagat. Bigat yata yan. Puro bag. Magano na makaroni. Ito galing yan. Ate rin yan. Wala ka yan? Arin. Ganyan. Iba. Ayun mga kasinag, sundo ko na si Mrs. Kaya dyan? Hindi ko alam. Pag di kaya di, kaputan ko. Pwede yan, dito lang. Tapos iaupusin mo lang ako. Hawakan mo, ano. Ayun mga kasinag, dumating na kami. Mananghalian tayo. Dito tayo mananghalian sa ilalim ng mangga. Dahil mapresko ang hangin dito. Nakaka-relax kasi mananghalian pagka ganitong maganda lalo ang view. Tapos presko ang hangin. Lord, salamat po sa blessing at biyaya na ipagkaloob mo sa amin ngayon. Thank you. Amen. Ay mga kasinag, kain tayo. Ayan, oh. Ito na yung ginulay ko kanina. Mas masarap kasing mananghalian na may kasama. At kung ako lang mananghalian kanina mga kasinag, para nakakawalang gana.
ang ulam namin gulay. Tapos meron siyang macaroni. Dala ni Mrs. itong macaroni na yan, oh. Galing sa pistahan daw yan. Ay, pistahan. Birthdayhan. Panalo. Ang sarap. Tama-tama pa ito yung kanin namin. Bahaw. Sinain kanina umaga. Marang eh. Yeah. Dahil ni sili. Bakit wala akong sili? Ako iba ko yun. Hmm? Dami ko nilagyan ng sili. Bakit wala? Lugi ako ah. Makuha lang ako doon ah. Maangus mo sili. Yan, sili oh. Wala kasing hinog, puro hilaw ang sili. Pero maanghang na ito mga kasinag. Panalo ang anghang. Maluya ang harang. Mahina ang anghang ng ganitong sili mga kasinag. Palibas at sariwa. Hindi pa hinog.